Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Igay. Taong 1990, Hagna, Bohol. Itong mga panahong ito, merong pastuhan ng mga kambing ang pamilya ni Igay. Nakatira sila malapit sa palayan na kung saan purong patag na lugar ang iyong masisilayan. Dahil sa malapit lang sila noon sa kalsada, kung kaya't napag-isip-isip ng kanyang ama na magtayo ng kainan malapit sa sentro ng kanilang baryo. Papaitan ang naging sentro ng kanilang negosyo noon, gawa ng marami silang kambing na hindi naman naibebenta. Sa unang pag-usbong ng kanilang negosyo, hindi maiwasang tangkilikin ito ng kanilang mga kakilala. Bukod kasi sa eksperyensadong kusinero itong si Igay, hindi rin maipagkakaila ang sarap ng kanyang obra. Sa halos humigit 3 buwan nilang pagluluto, marami na ang nakarinig kung gaano kasarap ang mga putahing kanyang inihahanda. Dahil sa halos libre pa lamang noon ang mga sahog sa karne, kung kaya't napakababa ng kanilang presyo sa kanilang mga itinitinda. Umaga pa lang noon, abalang-abala na sila gawa ng may mangilan-ngilan na silang mga parokyanong nakapila sa labas ng kanilang tindahan. Ang iba sa mga ito ay mga negosyante din katulad nila at ang iilan naman na padayo lamang para matikman kung gaano kasarap ang luto niya. Sa paglipas ng mga araw, hindi napansin ni Igay ang bilis ng ikot ng panahon. Nagulat na lamang siya noon at magpapasko na pala. Akala niya magiging masaya ang Pasko niya pero nagkamali siya. Isang araw, katatapos lang niyang kumatay ng kambing. Ang ginawa niya, pinakuluan na muna ito bago tadtari ng pino. Habang naghihintay siyang maluto ang karne, meron siyang isang napansing lalaki na nakatitig sa mga maliliit nilang kambing na naroon sa gilid ng kanilang tindahan. Sa isip-isip niya, baka bibili yun ng kambing, kung kaya't nagpa siya siyang yon ay lapitan. "Magandang umaga ho, Manong. Ano ho ang pakay nila?" Bungad na tanong dito ni Igay. "Magkano ang kambing nyo? Bibili sana ako mga 3 piraso." Sagot naman ng lalaki. Nang marinig niya ang sinabi nito, hindi na siya nag-alangan doong ilahad ang presyo. Inabisuhan rin niya ang lalaki na kung makakapaghintay ito sa pagdating ng mga pinastol nilang kambing, papipiliin niya yon ng mga magagandang klase. Noong una maayos naman yung kausap, kaya inakala niyang bibili talaga ang lalaking yon. Subalit pagdating ng kanilang mga pinastol na kambing, ang tanging binili lamang nito ay 1 piraso. Binilang niya din ang lahat ng kambing noon nila Igay na para bang may plano pa itong bumili sa mga susunod na araw. Bagaman kaduda-duda ang inasal ng lalaki, hindi naman niya yun gaanong pinansin sa kadahilan ng bantay sarado nila ang kanilang mga kambing. Matitibay ang bawat pundasyon ng kulungan ng mga ito, kung kaya't imposible yung mapasok ng mga taong may masasamang intensyon sa kanilang mga alagang hayop. Sumapit ang hapon, punong-puno siya ng trabaho. Kain at ihi lamang ang kanyang pahinga, gawa ng patuloy pa rin ang pagsidagsaan ng kanilang mga parokyano kahit paggabi na. Nang medyo tumutumal na noon ang bentahan, minabuti niyang ibigay na muna ang trabaho sa kanyang mga magulang. Ni katiting na pag-isip ng tungkol sa lalaking bumili sa kanya ng kambing, hindi na niya naalala dahil sa dami ng ginagawa nila. Lumipas pa ang 2 araw, paulit-ulit na niyang nakikita ang lalaking yon. Kung hindi ito maaga pang nakapila, bumibisita yun sa kanila tuwing hapon para magbilang ng kanilang mga kambing.
Ang ipinagtataka lamang noon ni Igay ay kung bakit sa ilang araw nitong pagpunta, wala yung binibili sa mga paninda nila. Alam niyang dayo pa sa kanilang lugar ang lalaki sa kadahilan ng bago yon sa kanyang paningin. Upang matigil na ang kanyang agam-agam sa taong yon, nagpasya siyang muli itong kausapin sa oras na yon ay kanyang masilayan. Noong araw na nagpasya siyang bigyan ng pansin ng lalaki, nakapagtatakang hindi ito bumisita sa kanilang tindahan. Inabot din ng 5 araw bago yun bumalik para muling bilangin ang kanilang mga kambing. Sa loob ng 5 araw na hindi nito pagbisita, nawala ang 3 sa mga kambing na kanilang inaalagaan. Akala nila naligaw lang ang mga yon pero hindi na talaga nila ito nakita. Sa pagsapit ng araw ng linggo, sakto naman noong maraming mamimili sa kanilang tindahan. Doble-doble ang galaw noon nila Igay, gawa ng minu-minuto merong bumibili. Pagsilay niya sa albularyong kagagaling lang ng simbahan, sakto naman ang pagsipat niya sa pagdating ng lalaking nais niyang kausapin. Habang binibigyan niya ng papaitan ang matandang albularyo, panay naman ang kanyang pagmamasid sa lalaking nagbibilang ng mga hayop sa gilid ng kanilang tindahan. Pagkapansin dito ng matanda, seryoso yung napatingin sa lalaki sabay wika sa kanya ng, "Ingatan mo yang mga alaga ninyo. Hindi lang yan nagbibilang. Mayroon niyang binabalak. Kung gusto mong makatulong ako sa iyo, bisitahin mo ako sa bahay. Lahat ng tanong sa isip mo, ako nang bahalang sumagot." Matapos nitong makapagsalita, dali-dali naman yung lumisan sa kanilang tindahan. Paglapit nito sa kinaroroonan ng lalaki, dumakot yon sa lupa ng buhangin at walang pagdadalawang isip na isinabuyo ng bahagya sa likod ng lalaki. Nang magawa yun ng albularyo, gulat naman noon si Igay, gawa ng ni katiting na pagreklamo ng lalaki, hindi nito nagawa. Animoy wala yung naramdamang kakaiba sa kabila ng napakanipis niyang damit. Ilang minuto pa ang lumipas, dali-dali na ding umalis ang lalaking yon na parabang tapos na ang pakay nito sa kanilang lugar. Sa pagbalik ng normal na kaganapan sa paligid, muling nagpatuloy ang kanilang trabaho. Bagaman abala siya sa pagluluto, hindi niya kinalimutan ang inilahad ng matandang albularyong nakatira sa liblib na parte ng baryo. Kinahapunan, pagramdam ni Igay na medyo matumal na ang bentahan, dali-dali naman siyang nagpaalam sa kanyang mga magulang. Habang binabagtas niya noon ang daan, panay naman ang kanyang pagmamasid sa buong paligid. Sa bawat hakbang na kanyang ginagawa noon, hindi niya maiwasang kabahan na animoy merong 2 mata ang nakatitig sa kanya. Nabago lang ang kanyang pakiramdam nang sumuot na siya sa kawayanan kung saan naroon ang bahay ng matanda. Pagpasok ni Igay sa bahay nito, agad naman siyang nilapitan ng matanda na merong kagalakan. Minabuti nilang doon na ipagpatuloy sa loob ng bahay ang kanilang pag-uusap, nang sa gayoy maging komportable naman kahit papaano ang kanilang gagawing talakayan. Habang binabagtas nila ang daan papasok ng bahay ng albularyo, doon niya napag-alaman kung bakit nagpasya yung siya ay tulungan. "Alam mo, Igay, hindi na iba sa akin ang pamilya mo. Kagaya mo, ilang araw ko na ding napapansin ang taong yon. Kahit malayo ako sa bahay ninyo, may mga pagkakataong nadadaanan ko ito sa baryo. Ang inaalala ko lang ngayon, kayo ang merong pinakamaraming imbak ng pagkain ng nilalang na yon. Kung magtagumpay siya sa kanyang ginagawa, paniguradong ikalulugi ito ng buo ninyong negosyo." Wika ng albularyo.
Dagdag pa nito na bibihira siyang makakita ng ganoong uri ng nilalang sa kadahilan ng bibihira lang ito kung mapadpad sa baryo. Ang tanging nagdadala sa mga nilalang na yun sa lugar na pinamamahayan ng tao ay ang kanilang mga nakikitang pagkain na ipinapastol ng mga ito sa gubat. Nagbigay na ako ng babala dati sa iyong ama. Nakakalungkot lang na hindi niya pala ako pinakinggan. Wika ng albularyo matapos nitong mapag-alaman na maging si Igay walang kaide-ideya sa kinakaharap nilang nilalang. Sa pag-upo nilang dalawa sa sala, hindi na nagpatumpik-tumpik pa itong si Igay sa nais niya. Kahit alam niyang malabo pa sa kanya ang mga bagay na yon, minabuti niyang humingi ng pangontra sa matanda upang maitaboy ang lalaking ilang araw nang nagpapabalik-balik sa kanilang tindahan. Itinuturing niya yung bagay na magbibigay ng kamalasan sa kanilang negosyo, kung kaya't hindi siya basta-bastang makakapayag na yon ang magiging sanhi ng kanilang pagkalugi. Ayon sa albularyo, madaling sabihin ang tungkol sa pagpapalayas sa nilalang na yon, subalit napakahirap nitong gawin. Hindi basta-bastang uri ng mga aswang ang mga bagak, sa kadahilan ng kaya nitong makipagpatayan sa mga tao kapag naaamoy ng mga ito ang unti-unting paglalayo ng kanilang mga pagkain. Para sa mga hindi nakakaalam, ang mga bagak ay isang uri ng malasigbing nilalang na kadalasang kumakain ng mga kambing at mga maliliit na baka at kalabaw. Karaniwan silang tinuturing na peste ng mga magsasaka dahil sa kanilang kakayahan na kumuha ng kanilang mga biktima nang hindi namamalayan. Kahit alam mo kung ilan ang bilang ng mga alaga mong hayop, mananatiling ganoon ang bilang ng mga ito kapag nagkataong hindi mo pa nasisilayan ang totoong anyo ng mga bagak. Darating ang araw, magugulat ka na lang na ubos na pala ang iyong mga alaga. Dagdag pa ng albularyo na dahil sa bibihira lamang kung sumalakay ang mga ito, hindi na yon gaanong pinapansin ng mga albularyo. Ang tanging ginagawa na lamang nila sa mga bagak, pinapaubos ang mga pagkaing maaari nitong makuha sa lugar. Hindi naman kasi gumagalaw ng tao ang mga nilalang na yon hanggat hindi sila nakakaramdam ng kahit na anong panganib. Matapos itong marinig ni Igay, mariin niyang inilahad sa matanda na hindi maaaring mangyari ang ganoong bagay sa kanyang pamilya. Kapag wala ang mga kambing nila, paniguradong wala din silang hanap buhay. Hanggat alam niyang hindi pa tapos ang kanilang usapan, mariin niyang inalam dito kung ano ang mga bagay na kanyang magagawa. Nang mapagtanto ng matanda ang kanyang dedikasyon sa kanilang negosyo, seryoso naman yung tumitig sa kanya habang nagtatanong ng, "Seryoso ka na ba dyan sa sinasabi mo? Kaya naman kitang bigyan ng paraan para matulungan. Pero ipangako mo na kapag merong nangyari sa iyo, labas na ako. Kaibigan ako ng iyong ama, pero hindi ibig sabihin nun maging ang inyong mga problema ay sasaluhin ko na. Mabuti sana kung iisa lang ang bagak na sumasalakay sa inyo. Papaano kung pangkat pala yan? Ano ang gagawin mo?" Nang marinig ito ni Igay, bigla naman siyang napatahimik, gawa ng ramdam niya sa kanyang sarili ang panganib sa bawat katagang binibitawan ng kausap niyang albularyo. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, inilahad sa kanya nito na upang maitaboy sa kanilang tahanan ang mga bagak, kinakailangan niyang dalhin sa malayong parte ng bundok ang kanyang mga alaga upang yon ay pasundin. Kapag narating na nila ang angkop na lugar, kinakailangan niya doong pumatay ng 5 kambing tapos iwan niya yung nakakalat sa paligid. Kapag nagawa na niya ito, agad siyang lumayo sa lugar at maghanap ng ligtas na parte para maglibing ng asing ibinalot sa puting tela kasama ang 2 kandila at 1 batong kulay puti
na galing sa loob ng kuweba. Hanggat maaari kinakailangan niyang itago ang mga bagay na yon upang hindi ito madaling maamoy ng mga bagak. Naniniwala kasi ang matandang albularyo, isa yung pinakamabisang sabulag sa mga ganoong nilalang. Sa oras na nagawa mo na ito, kailan may hindi na nila matutunto ng inyong tahanan kahit harap-harapan pa man nila yung madaanan. Maaaring makita ka pa ng bagak, subalit ang mga memorya nito tungkol sa inyo, hindi na nila maaalala. Wala na din silang maaamoy na karne ng mga hayop sa lugar, gawa ng silyado na ng pangontra ang kanilang mga pang-amoy at pandama. Matapos siyang mailahad ng matanda, panay naman ang pag-iisip ni Igay kung kailan niya yun gagawin. Para sa kanya napakadali lang nitong gawin sa kadahilanang ang buong akala niya walang kakayahang umatake ang mga bagak tuwing umaga. Subalit nang marinig niya sa albularyo na kayang kumuha ng karne ng mga bagak kahit tirik na tirik ang araw, doon na siya dahan-dahang nakaramdam ng labis na pagkabahala. Sa isang iglap, nagsitayuan ang kanyang mga balahibo sa katawan, indikasyon na kahit hindi niya isipin ng takot, nararamdaman na ito ng kanyang katawan. Kaya nga sinasabi ko sa iyo, Igay, hindi madali ang naiisip mo. Pero kung gusto mo talagang maisalba ang inyong negosyo, dapat handa ka sa mga mangyayari. Isama mo ang iyong ama. Alam kong kaya niyo nang kaharapin ng bagak na yon. Hindi rin ako maaaring sumama sa inyo, gawa ng balot ang katawan ko ng presensya. Konting galaw ko lang, maaamoy na nila ako. Tandaan mo, pinakamabisang paraan para madaig ang mga bagak ay ang manatili sa alam mong plano. Huwag kang makipaglaban sa kanila, sapagkat kapag nasugatan niyang mga demonyong yan, mas lalo lang silang lumalakas at bumibilis. Paalala ng albularyo. Matapos ang kanilang seryosong usapan, agad namang iniabot ng matanda ang isang puting tela na naglalaman ng mga bagay na kanilang kinakailangan. Inabutan din siya nito ng punyal na gawa sa bato na halos merong hindi maipaliwanag na talim. Ayon sa albularyo, na kapag nalagay sila sa alanganin, gamitin niya ang punyal na yon para makipagbuno sa bagak. Bagaman kaya nitong patayin ang ganoong nilalang, kinakailangan pa rin niyang mag-ingat sapagkat walang magagawa ang punyal sa pagdagdag ng lakas ng bagak sa pakikipaglaban. Kapag nagkaroon siya ng pagkakataong patayin ito, huwag na siyang mag-alangan. Dagdag pa ng albularyo, leeg ang kahinaan ng mga bagak. Hanggat maaari, iwasan niya ang mahaba nitong tinik sa likurang bahagi, gawa ng balot na balot yon ng malalakas na kamandag at lason. Sa pagbalik ni Igay sa kanilang tahanan, bigla naman siyang natigilan sa kanilang tindahan nang muli niyang masipat ang lalaki na nagbibilang ng mga kambing. Sa sobrang galit niya rito, hinabol niya na yon ng pamalo papalayo. Dali-dali namang kumaripas ng takbo ang lalaki papalayo sa mga kambing nang masipat siya nitong umuusok na sa galit. Kinabukasan, pinili nilang ipagpaliban na muna ang pagtitinda. Maaga pa silang umalis ng kanyang ama para ipastol ang mga alaga nilang kambing. Habang binabagtas nila ang daan, maigi nilang pinakikiramdaman ng paligid. Hindi sila nag-usap, gawa ng alam nila sa kanilang mga sarili na digmaan ang lugar na kanilang pupuntahan. Sa pagsilay nila sa isang paanan ng bundok na malapit sa kanilang lugar, doon sila nagpasyang tumungo. Ang ipinastol nilang kambing noon ay nasa humigit 15 kambing na binubuo ng mga anak nito at ng mga kambing na kanila sanang kakatayin noong araw na yon. Ang iba pang mga batang kambing na pinapalaki nila,
nagpasya silang itago sa loob ng kanilang tahanan. Alam nila Igay na hindi nila yun mababantay ang lahat kung nagpasya silang dalhin ng mga ito patungong bundok. May posibilidad ding marami ang mawawalang hayop sa kanila kung kaya't handa sila anuman ang magiging resulta. Makalipas lamang ang 2 oras, narating na nila ang paanan ng bundok. Pagtali ng kanyang ama ng 5 kambing sa puno, agad naman niya yung ginilita ng leeg. Pinagsasaksak niya din ang katawan ng mga ito para madaling umagos sa lupa ang mga dugo. Matapos nila yung gawin, dali-dali naman silang naghanap ng lugar na maaari nilang pagtaguan. Pagsilay nila sa isang malaking puno ng nara, agad sila doong sumilong para magtago. Halos inabot din sila ng kalahating oras kakahintay hanggang sa dumating ang puntong nasipat nila ang matatalas na mga tinik ng bagak na unti-unting lumilitaw sa damuhan. Pagsilay nila sa nilalang, halos manginig na lamang ang mga tuhod ni Igay, gawa ng kitang-kita niya kung gaano yun kabangis. Paglalarawan niya sa nilalang na yon, meron itong kulay kayumangging mga balat. Wala itong buhok sa kahit na anong parte ng katawan maliban sa ilalim ng mga nagsisitaasan nitong tinik sa likod. Sa unang tingin ni Igay sa nilalang na yon, maihahalin tulad niya ito sa aso na merong wangis ng mga pinaghalo-halong hayop. Malakas din ang baho ng nilalang na yon at meron itong sapusang mga paa at kuko. Dagdag pa niya, habang naglalakad papalapit ang bagak sa kinaroroonan ng 5 kambing na kanyang pinatay, ramdam na ramdam niya ang pagtitimpi ng kanilang mga alagang tumakbo papalayo. Sa pagpapatuloy ng kanilang pagmamasid, kitang-kita nila kung papaano lamunin ng buo ng bagak ang 5 kambing na kanilang inialay. Para itong sawa kong kumain, gawa ng bumubuka ng napakalaki ang bunganga nito at para bang wala yung kakayahang ngumuya. Dahil sa ganoong pangyayari, bigla naman siyang nakalimot ukol sa bagay na kanyang ililibing. Kung hindi pa siya noon kinalabit ng kanyang ama, hindi niya pa ito maaalala. Igay, ilibing mo na yung hawak-hawak mo. Di ba pinapalibing yan sa'yo? Ano pang hinihintay mo? Bulong na wika ng kanyang ama. Matapos niyang marinig ang sinabi nito, marahan naman siyang bumungkal sa lupa habang patuloy na pinagmamasda ng bagak. Doble-dobleng kaba na ang kanyang nararamdaman noon. Gawa ng alam niyang anumang oras na marinig sila nito, maaari silang mamatay ng kanyang ama. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman siya noong natigilan ng masipat niya ang bagak na unti-unting tumitingin sa dako na kanilang kinaroroonan. Pagramdam ng kanyang amang matutuklasan na sila nito, dali-dali naman itong itinaboy ang iilang mga kambing na naroon sa kanilang pinagtataguan. Yun na lamang ang naisip nitong gawin upang maibaling ng bagak ang atensyon nito sa mga kambing. Matapos itong gawin ng kanyang ama, dali-dali naman yung hinabol ng bagak. Si Igay naman noon, pinaspasan na ang pagbubungkal sa lupa upang hindi masayang ang sakripisyong kanilang ginawa. Bago niya ilibing ang mga pangontrang ibinigay sa kanya ng albularyo, inihipan niya yon ng mga buhay na kataga, alinsunod sa utos ng matanda. Nang maisakatuparan na nila ang lahat ng kinakailangan nilang gawin, wala na silang ibang ginawa kundi pagmasda ng bagak na katayin ang lahat ng kambing na kanilang dinala. Ang labis naman nila noong ipinagpasalamat ay wala yung ibang kasama noong mga panahong sumunod yun sa kanila. Dala ng takot at pangamba para sa kanilang mga sarili, kahit alam nilang nakalayo na ang mga bagak, minabuti nilang manatiling nakatago sa ilalim ng puno. Inabot din sila doon ng hapon
hanggang sa masipat nila ang matandang albularyo na kampanting naglalakad sa lugar na kanilang ginawa ng alay. Hindi rin kasi yun mapakali kahit papaano, gawa ng aminado itong kargo de konsensya din ng kanyang sarili anuman ang mangyari sa kaibigan niya at sa anak nito. Pagramdam nilang nasa ligtas na sila noong kalagayan, agad naman nilang pinuntahan ang matanda. Lubos ang kanilang pasasalamat dito kahit papaano, gawa ng sa bandang huli, hindi pa rin sila nito pinabayaan. Matapos ang pangyayaring yon, nagpasya silang wag na munang magtinda dahil sa kakapusan ng karneng magagamit. Minabuti nilang gamitin na muna ang kanilang naipong salapi sa ibang negosyo upang patuloy pa rin ang pagpasok ng grasya sa kanilang pamilya. Pero alam nyo ba na dahil sa pangyayaring yon, nawalan na ng gana si Igay na magluto. Kaya ang nangyari, unti-unti ding nabura sa alaala ng mga taong naroroon ang tungkol sa sikat niyang tinda na binansaga ng mga taga-Bohol na papaitan ni Igay. Okay, opinion ko sa kwento. Alam nyo ba na ngayon ko lang narinig yung tungkol sa bagak? Parang baad din siya, no? Pero ang pinagkaiba lang sa baad, ang kinakain nun parang manok pato. Itong mga bagak naman, ang kinakain kambing, maliit na kalabaw, tsaka maliit na baka. Buti na lang din hindi sila kumakain ng tao, no? Kasi kung nagkataon, baka ang binibilang ng mga to, yung mga customer nila Igay, di ba? Pero ang astig lang talaga nung albularyo, no? Kasi alam niya yung pangontra dito sa mga bagak. Pero dapat nung una pa lang sumama na siya, kasi di ba? Hindi pala siya pwedeng sumama kasi nga masisindak yung mga bagak sa aura niya. Pero ending, hindi niya natiis yung dalawa kaya sinamahan niya pa rin. Napakabuti nitong manggagamot na to kasi tinetreasure niya yung pagkakaibigan nila ng tatay ni Igay. Pero kayo, baka naman meron nakakaalam dyan tungkol sa bagak. Paki-comment na lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.